Tignan natin patagalin to. Meron ko dito mangga. Kita niyo ba yan? Sausawan, asin, maanghang, sus. Grabe. Walang bagoong. Masarap. Sana. Ito. Sinasawsaw nyo rin ba yun sa toyo? Malan natin. Huwag natin patagalin yan. Hindi na pinapatagal pa yan. Tikman natin. Sa toyo. Naman. Asin. Anghang. Parehas masarap sa toyo tsaka sa asin. Lalo sa bagoong. Yun, no? Maanghang. Papawisan agad ako. May sili, oh. Siram na. Babad sa toyo. Ano pa ba ibang masarap sausaw tong mangga? Anghang. Pero ang sarap. Kita nyo ba yung sili na yan? Asin na maraming sili. Hindi, sili na may konting asin. Sarap sana kung may bagoong. Sarap. Nagpapawisan ako sa init. Kasi ang anghang. Sarap. Kain din kayo dyan. Mangga. Okay? Thank you.